Welcome guys! So tara, pasok tayo sa Heavenly Farm. Coming inside dito po sa first section. So actually dito located yung dalawang bedrooms natin, yung living room at saka yung maliit na dining table. So what's inside this place? Siyempre, guys, I see wifey high life. Dito sa first room, ito. So meron tayong bunker. Ayan. So this room can accommodate up until 3 persons. Ayan, isa sa taas, dalawa sa baba. And then sa kabila naman, yun. So this is bigger in terms of the number of people na ma-accommodate niya. So this has a double level. Ayan siya. All in all, siguro mga 8 or up until 10 kung gusto nyo medyo siksikan tayo dyan. Dito rin guys, nandito yung ating kitchen. Ayan. Yung sink. And then dito sa side na to yung ating dirty kitchen. Oh, nagluluto ka na? Oo, tsaka siya. Yun! Lakas! The other side of this one is another room. Eto siya. So you'll be surprised kung ano yung itsura niya sa likod. Tingnan natin. Tingnan niyo. Wow! Look at that! Hi! You made it blue. Okay. Sa mga amenities na pwede nyo ma-enjoy dito is yung kanilang covered area. So this is a multi-function space. If you notice, so right now naka-set up yung tables and chairs natin for very long, parang boodle fight dining. Pwede siya, no? On the other hand, pwede rin siya na parang pang-conference or small event like baptism, birthday. So it's a multi-function. Napakalaki niya. I think it can accommodate siguro 40 to 50. And then yung parking space natin, siguro 3 to 4 cars pwede siya. And then dito sa side na to, syempre, since it's a pool villa, meron tayong swimming pool area. So that's it. Ayan, so it has 2 sections. This one's for kids. Yung isa medyo malalim siya. Tapos dito sa right side ko naman, kung nasan si Isa ngayon. Hi Isa! And hindi na ako narinig. Anyway, so this is the parang bonfire area. It's again, multi-function. Pwede siyang kwentuhan. But in the middle, parang meron siyang for bonfire. So, isa sa mga main attraction dito sa Heavenly Farm is yung kanilang farm mismo. So, nandito tayo ngayon sa pinakalikod na section. So, napakalawak ng lugar na to. It is divided into other sections like this one. Itong lugar na to para sa mga kambing, mga tupa, sa mga baboy. So, kikita nyo guys, meron tayong barns dito. Previously ata, yung mga nakatira dito mga ibon. Recreated na windmill, may barn din dito. Siguro kung ang theme ng photoshoot ninyo is similar to this, no? Parang old countryside western farm, parang old McDonald's, ganyan. You don't get to see this every day. So yeah, hi mom.